tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Baconer Secret File, the Halloween Special. May nakasabit na buto sa bintana ng kapitbahay ko. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Divina. At ito, ang aking SPG, as in Super Baconer Secret File. Hindi ko alam kung dapat ba akong maasar sa kapitbahay ko o hindi. Feeling ko kasi hindi na kaaya-aya ang ginagawa nila ng asawa niya. Itago natin siya sa pangalang Susie at Geno. Oo, yung mga mascot ng isang kilalang brand ng gatas. Lagi kasing strong. Strong mag-usap sa lakas ng boses. Strong mag-away. At strong din maglampungan tuwing gabi. At may isang ang kaganapan na hindi ko na kinaya at tuluyan na akong naasar. Isang gabi narinig ko si Susie na umuungol. Sabi niya, Jenna! Oh, harder, Jenna! Hindi tuloy ako makatulog. Kasi umaabot sa kwarto ko yung mga ungol niya. Si Geno naman, panay din ang ungol. At naririnig ko rin na kumakalabog yung kama nilang dalawa ni Susie. Panayang ng kahoy na tila higaan nila nung mga oras na iyon. Hindi ko lang pinansin kasi baka saglit lang. Pero nakakainis na talaga sa totoo lang. Kaya ko pa namang magtiis. Maya-maya pa narinig ko na si Susie sumisigaw na ng, Geno! Tigas ng buto mo! Ang tigas! Ang haba! Ang laki! Sa isip ko lang, parang hindi na maganda to. Umaapaw na sa kwarto ko ang himagsikat nilang dalawa. Kaya nag-headphones ako at sinubukan ko na lang matulog uli. Pero hindi umubra, DJ Rocky. Hindi umubra. Masyadong intense ang himagsikan ng mga kapitbahay ko. Rinig na rinig pa rin. Kaya ang ginawa ko, nagbihis ako at lumabas para sulungin ang katabing bahay kung saan nakatira sina Susie at Geno. Nung nasa harap na ako ng bahay nila, nakatabing-katabi lang ng bahay namin,
Natigil ang lahat ng tunog at ungol. As in, wala na akong narinig na ingay na kahit ano. Pero determinado akong sawayin yung mag-asawa para maging sensitive naman sila sa paligid nila dahil nakakaistorbo nga kasi. Kaya kumatok ako sa kanilang malaking pinto na gawa sa kahoy. Kinatok ko ang pinto. Ngunit wala akong narinig na sagot. Kaya ang sunod kong ginawa, tumingin ako sa bintana ng kanilang bahay. Pero laking gulat ko nang may makita akong nakasabit na buto roon. Isang napakalaking buto na nakakakilabot dahil nga sa sobrang laki nito. Kaya napatili at napasigaw ako ng "Ay!" Saktong-sakto, narinig ko ring sumigaw yung mag-asawa at lumabas ng kanilang bahay na may dalang mga kutsilyo. Nakita ko sila na nakatingin na sa akin kaya tumakbo ako palayo dahil sa gulat. Pero hinabol pa nila ako sa malayo. Naghabulan kami, DJ Rocky, at doon na kami nagkakilanlan. Kaya unti-unti kaming bumagal. Hanggang sa nakaramdam kaming tatlo ng pagod nang makalayo na kami. At sabay-sabay kaming napaupo sa kalsada habang naghahabol ng hininga. Sabi ni Susie, "Mars naman, ba't nandun ka ng ganong oras? Akala namin totoo kang magnanakaw. Nanakawan mo kami." Sagot ko agad, kasi kayo, ang lakas ng mga ungol nyo. Habang naiistorbo ako kaya yun pupuntahan ko sana kayo para kausapin na nakakabulabog kayo pero ang nangyari ako nabulabog. Nakita ko yung buto sa bintana nyo, nagulat ako, napasigaw ako. Kaya eto, nagabulan na tayo. Sumabat si Jeno. Ano mayari? Malaki ba ang nakita mong buto? Ayos ba? Sagot ko, "Gagi, malaki yung buto kaya nakakatakot." Sagot ni Susie, "Ano yun? Decoration lang namin sa bahay kasi nga Halloween, diba? Pasensya ka na, Mars. Tara na, magsiuwian na tayo." Nag-decide kami umuwi na lang ng sabay-sabay. At tinawanan na lang namin ang nangyari. Pinangako naman nila sa akin na magiging tahimik at considerate na silang mag-asawa sa tuwing nag-aanuhan sila. Okay na kami, DJ Rocky. Pero teka, yung buto na sinasabi nila na nakasabit sa bahay nila? Oo nga pala. Hindi yun buto na skeleton. Curious ka ba kung anong klaseng buto yun? Bahala na kayong mag-isip. At magbibigay na lang ako ng clue. May ulo ito, ngunit walang kamay. Madalas patay, pero tumatayo pagbuhay. May buhok ito, ngunit kulot. At may dalawang umbo na nangungulupot. Ayan na, tandaan ninyo, Biyernes ngayon. Mag-ingat sa mga buto na gumagalaw at nangangalapit. Baka biglang kumatok sa iyong bandang singit. Ingat ka, lalo na
pag may lumabas na malagkit. Baka after 9 months, may lumabas sa tiyan mo na isang bulili. Happy Halloween at salamat sa pagbabasa ng aking kwento. DJ Rocky. Hanggang sa muli. Muli, ako si Divina. At ito, ang aking SPG, as in, Super Pagner Secret 5.